Dito na po kami sa loob. Ayoko guys. ipasok, Bert. Ayoko ipasok. Guys, nasa loob po kami guys. Guys, support kayo sa akin guys. Si Jerome. May bayad yan. Hi po. Magkano entrance? 7K? 700? Si OA ka naman, 7K. Magkano? 700? Ang entrance sa isa. Entrance? Tapos, anong show nila? Ano lang? 7-Eleven pre. Sound? Sound lang guys. Sound 700. 700 sa tao. Nasa loob po kami guys. Sa Makati Avenue guys. Gumimik kami guys. Nandito oh. Gimmick girls. Paano ko yun? Gimmick girls. Kaso lang po guys. Try ko dalawa. May bayad lang 7.